Yo, what's up? Mamimigay naman tayo ng pera. So, let's go! So, mamimigay naman tayo ng pera ng 100,000 pesos. What? So, mamimigay naman tayo ng pera ng 100,000 pesos. 100 pesos. So, kahapon namimigay tayo ng 50 pesos. So, mamimigay tayo ng 50,000 pesos. So, ngayon naman ay 100 pesos yung ibibigay natin. Simple lang yan. Mag-comment lang kayo ng sana all. Sana all. Yo, what's up, man? So, mag-comment na kayo ng sana all. All sana, sana all. Huwag niyong kalimutan na mag-share sa aking video. Lahat ng video ko, i-share nyo naman. So, mamimigay tayo araw-araw. So, abangan nyo yan. So, what's up, man? Bebe? Okay, I love you, bebe. What? So, mag-comment lang kayo ng sana all kung sino yung makauna ng makapag-comment ng sana all. Siyempre, sa iyo na itong 100 pesos. Ang gagawin nyo lang, no, like, share, like, comment ng sana all, share my video, tapos screenshot, tapos send nyo naman, ipakita nyo no, na i-screenshot nyo na share nyo na yung video. Tapos, pag kayo ang napili ko, sa iyo na itong 100 pesos. So, ganyan lang kadali. So, every day is a savings day. So, gawin nyo na ngayon. I-share nyo na ang video na to. Siyempre, mag-like, mag-comment kayo ng sana all. Share my video. Tapos, screenshot. Ayan na, may 100 pesos ka na. So, marami pa tayong ibibigay araw-araw. Abangan nyo yan!